ayan na siya guys, ibabalot na natin. Ayan na siya. Hi guys! Welcome na naman sa aking YouTube channel. So for today's vlog, magpapak tayo ng mga order ko sa aking Shopee. So ayan. Ayun yung order ko. So tatlong order ko siya. So magpapak po tayo. Ayan. So ang unahin natin ay ayan. Ilalagay natin siya dito sa bubble wrap muna natin siya bago natin ilagay sa plastic. Itatabi ko lang muna. So, magkakat tayo guys para sa owner. Ayan, kasi ako lalo kung dalawa pataas, iniiba ko na siya ng sinisiparit ko bawat sa yung agayan yan, sinisiparit ko po yan siya. Ayan guys, tapos ipapakiyan natin. Ayan guys. And then, sasabon naman tayo. Ayan guys, ayusin nyo lang pag pag-pack. Pagka-ayusin nyo lang. Para hindi ma-deform yung yung ganitong sabon. Madali siyang ayan. Tatapos talaga pagpapak guys kasi para hindi ma-deform yung product. Sa cream. Ayan. Yung cream. So actually dalawang set yung binili niya. And then may freebie ako na ito, nagpapa-freebie ako. Ayan, lip scrub. Binabalot ko ng paisa-isa guys kasi nadideform siya, lalo ganito. So magkakat ulit tayo guys. So ito yung freebie, lalagay natin siya. Ayan. Iba ko siya ng plastic ulit. So, ilagay natin siya ulit dito guys. Ayan, kasama na yung box niya. Ayan. Ayusin nyo lang paglagay para pantay siya.
ilalagay na natin siya sa GNP plastic. Nakadikit na siya. Yan, tapos na. Shelf ulit. So, yan. Dapat inaayos talaga ng wallet guys kasi para hindi siya maano. guys. Lalagay ko na siya ulit sa plastic. Ayan, dapat inaayos talaga pagka nilagay sa plastic. Para hindi siya ma-deform. Hindi siya basta-basta nilalagay lang. Dapat pantay. Ayan na siya. So, ito po yung nagawa ko ngayong tatlong for shipping na. So, mamaya, i-shipping ko na po siya. Lalagyan ko na siya ng wheel.
Bali, yan yung order sa akin today. Tatlong order sa aking Shopee. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo naman kalimutan mag-like, subscribe at i-hit na rin ang bell button at pinin ang all para lagi updated sa akin next upload.